Pwede. Ha? Pwede diretso dua. Pwede diretso dua. Pwede diretso dua. Pwede kung may oras ito, pwede magkuha. Diretso dua. Napay oras ito. Sir. May oras ito, pwede diretso dua. Diretso dua dito. Hanilab, dito ka. Oh, inyo tong isa. Ang green na diyan nyo ha. Hala! Ihatag ng isa. Ilahan ng green. Ilahan ng green. Mana sila magdrama na magdrama. Oh, pabuton, tanawang ilalom sulod. Pabutha, tanawang sulod. Kana si sumpay sa pikas. May papel dira. Natin mong oras ng kamot. Pabutha. Isumpay. Pabutha ang pasabray. Isumpay sa pikas. Pasa. Right, kamera. Swing. At least 2 minutes. Isumpay, basa ka. I-plaster para mabasa. Challenge Go. Ito man eh. 5 hours. Maklaro, guard. Basta sir. Video challenge. 2 minutes nga drama ninyo, nga pasuko-suko, within 2 minutes dapat makarecord mo. Dapat ma-mention niya ang word nga lablab o langga-langga. Sige na. Sige.